magandang gabi mga kaibigan. Nandito na naman ako sa inyong harapan. So ngayon, i-reveal ko na sa inyo ano ba talaga yung ginagamit ko sa face ko every night. So iba yung pang umaga, iba yung pang gabi. So ngayon, gabi tayo. So kanina 'di ba nag-facial ako. So malinis na yung face ko. Ngayon naman po, i-reveal ko naman yung ginagamit ko every night. So guys, this product po is only exclusive on sa akin lang po yan makukuha, or if you want to purchase, sa akin lang po yan. So exclusive lang po siya sa akin, guys. So eto, sa gabi kasi I'm doing na pag hindi pa ako nakapag-facial, hindi gaya nung ginawa ko kanina, di ba, nag-facial tutorial ako using clay mask. So ngayon naman, ang gagawin natin is, ipapakita ko sa inyo what is my night routine. So guys, eto po yung ginagamit ko every night. So, I have my rejuvenating facial solution. So this is the toner. Ito yung toner niya. So, bali ito kasi, dihydrobenzene, vitamin A. That is vitamin A derivative siya, guys. So, yan po ang aking toner. Ito po yung toner ko na ginagamit on my face. Although kahit na malinis na kasi nag-facial na nga ako kanina, but, okay, ano pa rin tayo. We need to use the toner para sa natin sa process. So, ito rin yung po, after the toner, ito din po yung aking bleaching cream. So, itong bleaching cream ko, 4-in-1 na kasi siya. Mayroon din po siyang vitamin A derivatives. Yan, nandyan din po siya. So, lahat po ito, no hydroquinone content. So, lahat po sila ay all on natural ingredients and Philippine made. So, ito po kasi, ayan, nakikita nyo yung logo niya. That is the logo of the Derm House. So, lahat yan doon ko kinukuha, no? Kasi, before, kung hindi ko pa nababanggit sa inyo, nung nag-aral ako ng dermabrasion, kasi ito talaga ang forte ko. Gusto ko yung mga nasa line of beauty, skincare, yan, lahat na yan, na pampaganda. Yun ang mga gusto ko talaga. So, inaral ko, then after, na-motivate ako ng isang clinical instructor ko dun sa dermabrasion na sabi niya, I have the capabilities na kaya kong gawin yon. So, ginawa ko nga, diba? So, nandito na tayo ngayon. So, guys, papakita ko sa inyo paano ko i-apply sa face ko yung night routine ko. So, first, we have the cotton balls. Ito yung cotton balls natin. So, ganyan natin. Then, shake the toner. Open. And, maglalagay na tayo sa cotton. Ayan. So, nailagay lang natin sa cotton. Hindi po siya matapang. Ayan. Nalagay na natin. So, start. Para maano din natin siya. Ayan. So, malinis yung face ko kanina dahil inanuhan din natin siya, diba? Nag-facial. So, no need to wash it first. Pero pag hindi kayo nag-undergo dun sa ginawa ko kanina, diba? So, you have to wash your face. Isasabon nyo siya. May sabon ako. So, later, ipapakita ko sa inyo sa end of this video yung set talaga niya. Ipapakita ko sa inyo. Para makita nyo siya. Ayan, kasi kailangan natin siyang
Ayan, pati yung liig. Anuhan natin kasi para pantay yung puti, pantay yung kulay nyo. So, kasi kahit nag-ano na tayo, naghilamos or nag-ano, may mga dirt pa rin. So, need talaga natin ng toner. So, ayan na. Natapos na tayo mag-toner, guys. We need to put the night cream. So, this is the bleaching cream. So, bale, guys, yung ano natin dito, kita nyo. Ayan, bleaching cream 4-in-1. So, bale, ito kasi, yung effect niya is hindi gaya nung ibang facial rejuvenating na ano nila, na mga toner at night cream na mamumula ka talaga. As in, ang effect ng gamot na yan is purely natural effect lang siya. Tapos pag naarawan ka, nagpipinkis ka lang. Hindi yung pula na gaya ng lechon. So, bali ito lang. Ito lang yung face ng ano, yung very natural siya. So, hindi mo masasabi na ay ano. Kaya minsan pag nagtatanong sa akin, pag may nakakita sa akin, anong ginagamit mo sa face mo? Nagpupulbos ka? Which is I'm not using any face powder, guys. Hindi talaga ako. Ever since hindi ako gumagamit ng face powder or kung mga press powder na ginagamit nila, di ba? Yung mga Pulbos Johnson or any kind na mga baby powders, ganun. Hindi ako gumagamit nun. So, ipapakita ko sa inyo din ang routine ko every morning. Yan. So, ito yung night cream. Apply na natin siya. Very thin lang ang application. Pero doon sa may mga may mga melasma, you have to apply it ng medyo makapal doon sa affected area. Pero ako kasi very thin na lang dahil wala naman ako parang pakinis lang. Tsaka mapapansin nyo, guys, pag na-expose kayo sa araw at nagpipil siya na hindi mo nakikita. Parang as in very light lang yung pipil off niya. Hindi masakit. Ang sarap pag ginanon mo, dire-diretso. So, ito nilalagyan ko talaga kasi para pantay din kasi baka tingin mata natin. So, we need to put it here. Konti. Yan. Ayan. Ayan. Ayan, diba? Para medyo siya, yung level up ng mga face natin. Ayan. Ayan. Tapos na tayo, guys. So, ayan. So, as like I promise, na-promise ko sa inyo, ipapakita ko kung ano yung inclusion ng one set ng aking facial set. Rejuvenating set ko yung facial rejuvenating set. Ipapakita ko sa inyo. Guys, andito na tayo. Ipapakita ko sa inyo kung ano ba talaga yung nasa set. Ano po? So, bali ito po. Yung one set na ito. So, may sunblock siya. Sunblock cream. Na ganito din kalaki. So, wala akong available today na ma-show sa inyo. Na sold out siya. So, ito lang yung on hand ko na gamit ko dito sa bahay. So, sa mga next video, i-explain ko what are kung ano-ano ang mga nito. Ano ba yung mga benefits nyo na makukuha sa toner, sa night cream, sa sunblock, at sa sabon. So, ito yung one set niya. Kasi hindi ako nagpupudbos. Diba sabi ko sa inyo a while ago na I'm not using any powder.
So, I'm using my SPF 95. So, paubos na siya, guys. So, this is, kinukuha ko to sa laboratory for per kilo siya. So, dito ko na lang siya inaano. May mga canister ako na mga ganito na parang cream jars. So, bali, inaano ko na lang siya. Nire-refill ko na lang siya. Lalo doon sa mga maintenance na mga clients ko. Yan. So, ito per kilo. Medyo expensive siya. Pero, yung isang buo nito, isang puno dito, ano na siya, matagal mo siya mauubos. So, ako, more than 8 months ko nang ginagamit ito. So, ito na lang yung tira niya, guys. So, parang BB cream siya, ano niya. Although, ang kahibahan nito, mayroon siya dyang parang oil. Yan, collagen po siya. Collagen serum. So guys, this is our one set. We have the toner. Ito yung toner. The night cream. Then if you doesn't like to use the sunblock cream, you can also the SPF 95 powder press na siya. Parang ano na, powder finish yung pinaka-term dito. SPF 95 sunblock powder finish na siya. So, ito yon. Then, this is our Arbutin soap. Yan. Napakaganda ng sabon na ito, guys. So, later on, just, stay tuned to all of my videos coming soon. And, everything will be explained kung ano ba talaga, ano ang effect ng sabon, anong effect ng toner, at ano ang effect ng night cream. So, i-vlog ko sila lahat. Guys, lahat ng nalalaman ko sa skincare, I will share it to all of you. So, thank you so much. Maraming salamat. And don't forget to subscribe my channel, Bicolana Ako Vlog, guys. Don't forget to subscribe my channel. Maraming salamat. Magkita-kita po tayo ulit sa susunod na video ko. Good night and God bless.